Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Alright, tila minulto yung ating bakit ito. Miyerkules po ng gabi. Mga kaibigan, unahin na po natin ang mga mainit na issue sa araw pong ito. Duterte hindi magsusorry sa stupid God remark. Dialogo ng palasyo sa mga religious groups nagsimula na. Misencounter sa Samar sinadya ng mga sundalo ayon sa pamilya ng mga nasawi. Kahirapan naman ang sanhi kung bakit maraming batang nagkalat sa lansangan ayon po sa DSWD. Same-sex marriage, tila open daw para sa ilang justices. At 55 winning candidate sa barangay at SK election sa Baguio City na mimiligrong hindi makaupo. At mahigit 200 establishmento sa Boracay na walang STP, posibleng tuluyang maipasara. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero. Dito po sa Leader News Philippines. Hi sa mga nasa Metro Manila at sa mga nasa key cities sa buong Kapuluan. At sa lahat pong kanina po aantabay sa ating programa sa gabi pong ito ng Wednesday. Hello. Ayos. Good evening sa lahat pong mga OFW na tanging sa online news. Umaasa po ng mga balitang gusto po nilang malaman patungkol po sa ating bansa. And that is our very purpose of the existence of Leader News Philippines. O bueno, once again, kami po'y muling nangiimbita na i-like po ninyo ang ating FB page, ang Leader News Philippines. Sumali po kayo sa talastasan at i-share po ninyo ang ating FB page nang sa ganun ay marami po ang nakakaalam sa mga totoong nangyayari. Survey question for tonight. Pabor ba kayo o hindi na isailalim po sa mandatory drug test ang lahat pong mga elected officials? Elected officials. When we say elected officials, mula po sa SK Kagawad, papunta po sa Pangulo po ng bansa. Ulitin natin ang ating survey question tonight. Kayo ba'y pabor o hindi na isailalim po sa mandatory drug test ang lahat pong mga elected officials sa ating bansa? Ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-494-2175 para sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers po ay 0949-7365,000. All systems ko po tayo sa ating paglilingkod tonight, ladies and gentlemen. Kapiling po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team. Ang ating mga Leader News Patrol. At siyempre ang nagpapalipad ng matayog sa ating palatuntunan, ang ating dalawang co-pilots, Engineer Oliver Licop and Theo Villamil, habang yung ating cameraman Tony Porcalia ay nakamasid lamang. Ayos! May girlfriend na ba yan? Alright, sige. Happy birthday muna sa mga may kumplianyo today. Happy fiesta po sa mga may kapiestahan. At sa mga may anibersaryo yung pinagdiriwang sa araw pong ito. Well, I just hope that your celebration will be a meaningful one. At doon po sa mga tatagay at mga kakain, maraming kainan, maraming chibugan. Do everything in moderation. Ayos! O bueno, unahin na po muna natin ang ratsada po ng mga balita sa gabi pong ito ng Wednesday.
Habang binabati po natin ang ating mga viewers, saan mang dako kayo ng Pilipinas naroon, magparamdam lamang po kayo para ma-mention kayo ng diretso sa ating programa. Ayos, at tayo po ay very generous sa mga bating ganyan. Walang problema sa atin yan. And we're even inspired to know that you are there. Habang tayo po ay muling nagpapaalala na 2 araw na lamang po ay isasagawa na natin ang second Mobile Journalism Workshop sa Quezon City. At dyan po ito gagawin natin sa Lua Conference Hall sa Tangdansora, Quezon City. Dyan po sa facilities ng Local Water Utilities Administration Conference Hall. Diyan po ito sa Tangdansora, Quezon City. Ano po ang matututunan ng mga attend sa second Mobile Journalism Workshop? You will surely learn how to compose and write the news professionally. You will also learn, siyempre, on how to shoot the news stories you wanted to produce. Ayan, at ang mga speakers po natin ay mga batikan sa trabaho at nakahanda pong mag-share ng kanilang mga kaalaman at talento at skills nang wala po kayong babayaran. Opo! Opo! Wala po kayong babayaran. Libre. Libre. Salamat po sa office ni Administrator Jesse Lapus ng Lua sa pagpagamit po ng kanilang malamig na conference room, conference hall para i-accommodate po yung ating mga participants. And syempre, sa iba pang mga makakaagapay po natin, bukas i-confirm natin kung sino po ang mga makakasabay nating maglilingkod sa Friday. Yeah. Areglado? Sige. Sino ang ready na dyan na Teo? Unahin natin muna ang mga reports ng ating mga masasipag na Leader Nose Patrol na maghapon pong nakabantay sa kanilang mga sign beats para may hatid po sa atin ang mga nagaganap o mga naganap sa maghapon at kayo po ay hindi po mabola lamang ng kung sino-sino at mabiktima ho kayo ng fake news. Ang Leader News Philippines po ay naglalayong maging source at maging consistent source ng legitimate and genuine news sa ngalan po ng public service para po sa mga Pilipino. Alright, sinong nandiyan na sa linya? Unahin muna nating silipin ang mga nangyari po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Alamin natin ang report ni partner Jojo Sikat live mula po sa Senate of the Republic of the Philippines. Paring Jo, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Yes, magandang gabi naman sa iyo kasabang Errol. Labis ng ikinalungkot nitong si Senator Pompilo Lacson na mayroon na namang nasawing mga pulisa dahil nga sa kawalan ng mahusay na koordinasyon at komunikasyon. Ito yung inihayag nitong si Senate Committee on Public Order Legislative Chairman Senator Lacson. Matapos nga na 6 na pulis na naman itong nasawi at siyam yung nasugatan sa encounter sa pagitan ng mga pulis at militar sa Samara. Ayon dito sa Senador, hindi ito unang insidente na encounter kung saan bukod sa nagkakaroon ng walang saysay na pagkahalagas ng buhay, nasasayang din yung mga resource ng gobyerno at nasasayang yung pag-recruit at pagkasanay ng mga PNP personnel. Kaugnay nito, iginitang Senador na dapat mapukot yung sinasagawang investigasyon na sa kung paano nga maiwasan yung paulit-ulit na lamang na ganitong insidente sa mga lugar kung saan ang mga tropa ng gobyerno mula sa iba't ibang unit ay sabay na nagsasagawa ng operasyon laban nga sa mga rebelde at sa mga sectionista grupa. Ayon dito kay Senador Lacson, may binuo na nga itong joint AFP and PNP investigation
para mag-imbestiga nga sa nabanggit encounter. Pero hindi na ito para magharap pa ng CCC dahil malinaw na bunga ito ng kawalan ng mahusay na koordinasyon at komunikasyon na kaya dapat aninang matuon ay yung pagbusisi sa kung paano na maiwasan yung maulit ang ganitong uri ng insidente. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines sa Nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo, sa report na yan. Baka may follow-up report tayo si Hil Anesito Tamayo from Tacloban, malapit sa Samar. At malaman natin kung anong latest dyan sapagkat, of course, nagresulta na po ito sa sari-saring reaksyon at analysis as to what happened really doon sa insidenteng nagkasagupa po ang mga sundalo ng Philippine Army at ng yung mga pulis na kasapi siyempre ng Philippine National Police. Hindi po nakaporma siyempre. Nagmistulang mga sisiw na parang pinutakti ho ng bala ho ng mga Armalite ng sundalo yung mga pulis at ikinasawi nga po ng 6 na mga bagitong pulis na puros PU1 pa lamang. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, antay-antay natin baka may development angle dyan sa naturang insidente. Dahil ang alam natin ay bagamat marami pa yung kumbinsidong hindi sinasadya, tinawag ng misencounter. Siyempre, yung pamilya ho ng mga nasawing pulis ay hindi po basta-basta matatahimik yan. They will surely demand a thorough investigation to find out sino ba talagang may pagkakamali. Oh? So, sige. Alamin natin kung may follow-up report si partner Hil Tamayo dyan sa balitang yan. Magandang gabi muna kay inaanak Dads Tugano. Good evening po, Ninong. Sabi niya, si paring Gani Oro naman, ang gwapo ng angkor. Malinaw ang video niyo, pare. Congrats sa paring Errol. Thank you, paring Gani, sa iyong palagiang suporta sa ating palatuntunan. Kabayang Alan C. Cargolio dyan sa Legazpi City. Regards, kabayan, sabi niya. Regards din na kabayang Alan sa Legazpi City. At happy birthday muna, belated kay inaanak. Diyos ko po, inaanak. Pakita ka para yung regalo ko sa iyo, maiabot ko sa iyo. Kahit belated na. Si Dad sa Tugano na taga Las Piñas. So, sige, magpakita ka lang. Belated happy birthday sa iyo, inanak. EJ Ricard Jaro. Hi, Sir Errol. We're watching you from Saudi Arabia. Tonyo Porcalya, tinira mo na naman ako, sir. Chris Angel. Hi, Sir Errol. Watching from Saudi. Thank you, Chris. Angie Puso and all other else. Roberto Silo aka Toy Dakuya. Good evening, sir. Ayan, si Toy. Ayos. Hi, Toy. How are you? Kumusta ang pamilya mo dyan sa Marikina City? Thank you for watching our show. Kayo po, anong masasabi ninyo? Ulitin ko yung ating survey question tonight, ha? Kayo ba'y pabor o hindi na isailalim sa mandatory drug test ang lahat pong mga elected officials sa buong Pilipinas? When I say elected officials, from the President down to SK Kagawad. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Samantala, sa iba pang mga issue, mga kaibigan, nakita ko po yung open letter kanina ni Brother Eddie Villanueva ng Jesus is Lord Movement. Isa pong malaking sekta ng relihiyong Kristiyano sa Pilipinas ng laman po ng kanilang sulat na nakasulat po sa Ingles at naka-address po sa Pangulong Duterte ay talagang matindi. Talagang matindi
at nagdidiman po ng public apology diretso po sa Diyos. Oo. At hindi daw nararapat sa isang presidente ang mga salitang ganon. At dahil ang presidente nga po ay tinitingala ng sambay ng Pilipino as the highest leader of the land. At ang ini-expect po nga ng marami kanya ay ang mga unifying words. Yan, unifying words, not divisive words and divisive remarks. So, ano ngayon ang reaksyon ng palasyo sa panawagan ng Jesus is Lord movement leadership na mag-public apology ang Pangulo? Mamaya, sa ating pagpapatuloy ng palatuntunan. Samantala mga kaibigan, 22 minutos na po makalipas ang 8 o'clock ng gabi. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Follow-up report na muna tayo sa insidente po ng misencounter dyan sa Samar. Live mula sa Tacloban City, nasa linya na natin si partner Hill Anesito Tamayo. Wala pa? Ha? Unahin muna natin si Dryan. Nasa kabilang linya na si Dryan muna. Okay, so dito muna tayo gumawi sa Calabarzon area. Dryan Zamora. May sinusubaybayan itong kaso po ng droga dyan sa Muntinlupa City. Sabi niya kanina, may mga inaresto pero pinakawalan daw. Bay, teka muna. Ang pagkakaintindi natin kapag ka ang volume, ang volume po ng ang quantity ho ng drugs na involved na kumpiska ay higher than 50 grams. Bay, that's unbailable. Unbailable, ibig sabihin hindi pwedeng makapagpiyansa, and therefore kapag ka hindi ka nakapagpiyansa, hindi ka maaring makalaya. Alamin natin kung ano ang totoong nangyari. Dryan Zamora from Muntinlupa City. Magandang gabi sa iyo, Dryan. Go ahead please. Sir Errol, dito tayo ngayon sa Laguna. Hindi sinagot ni sa Pedro City Mayor Lourdes Catakis kung totoo bang kamag-anak nito. Anis sa mga nahuling suspect sa bypass operation sa Calamba City, Laguna. Nagkaroon kasi ng enkwentro sa isang bypass operation at nasawi ang isa at arestado ang 4 na kalalakihan at nakilala ang isa pa rito na si Troylan Katakis alias Puroy. Nakumpiska sa mga suspect ang 4 na pirasong sachet na shabu na nagkakalaga ng 4,000 piso at isang sachet na nagkakalaga ng 8,000 piso at iba pang paraphernalia. Kinasuhan na ang mga suspect ng paglabag sa RA 9165 at RA 10591. Mula dito sa Laguna, Dryan, nasa Laguna ka pala, no? So, wala tayo pang feedback doon sa issue dyan sa Muntinlupa City, no? Yes, sir. Ayaw magbigay ng information itong mga tauhan ng Muntinlupa PNC dahil ayon sa kanila, kailangan si Hepe daw mismo ang magbigay ng information. Pero hindi natin naabutan doon sa istasyon itong si Senior Superintendent Bartolome, ang COP ng Muntinlupa City. I see. So, pero ang issue dyan na binabantayan mo, allegedly, yung mga inarestong involved sa drugs na nagtataka ka, bakit basta na lamang nakalaya? Tama ba? Yes, sir. Yun na nga sa kanilang mga residente, hinuli daw nung gabi, pero inirelease din nung gabing yun. At Nako. hindi nila alam kung bakit gano'n ang nangyari dahil may umuubo nga na bentahan ng droga doon sa naturang lugar. Sige, baka bukas makuna natin ang statement ng Chief of Police dyan sapagkat kung ganyan nga ang totoong nangyari, hindi maganda yan. Inaresto dahil sa issue ng drugs tapos pinalaya. Ano yun? Magkano ba yun ang usapan doon? Yung mga ganyang pag-iisip ng taong bayan at publiko, Dryan, hindi natin masisi kapag may mga ganyang issue, di ba? So, clarification is needed for that matter. Yes, sir. Okay, so sige Dryan, tingnan natin kung makarinig tayo ng statement sa Chief of Police ng Muntinlupa bukas. Thank you, Dryan. Okay, sir. Mula dito sa Laguna, Dryan Zamora para sa Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Dryan. Live mula po sa Laguna Province. At kapilyedo po ng nakaupong mayor sa San Pedro City, City of San Pedro, yung napatay sa bypass operation.
Natatawa kami ni Brian kanina sa kalatas ng PIO ng Laguna dahil doon sa last paragraph, yung nasawi na ikakasuhan pa. Oh, saan ka ba naman nakakitang nasawi, nakakasuhan pa? Di kaya nagkamali ka ko yung PIO. So, di bali. Sinong nandiyan na? Si Hill. Okay, sige. Ako priority ko itong marinig yung latest update sa issue po ng misencounter dyan sa Samar na may 6 na bagitong pulis ang namatay. Na parang walang kwentang pagkamatay dahil lamang po sa misencounter. Sige, alamin natin ang latest report mula kay Hill. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Partner Hill, live mula sa Tacloban City. Magandang gabi sa iyo, parang Hill. Magandang gabi, partner Errol, no? Update muna tayo. Kaninang umaga, dumating dito sa Leyte si General Albayalde para tukuyin at makipagpulong kay General Mag-away at kay General Farnacio doon sa update at sa ginagawang investigasyon ng PNP at saka AFP. At kanina sa kanilang pagpupulong napag-usapan doon kung bakit nagkaroon ng missing counter at sabi nga nila yung mga lumalabas sa report na hindi daw compatible yung mga device ng PNP at AFP. At pag-usapan din kanina, hindi pa naman sure kung kailan ilalabas yung ballistic ng EFP doon sa mga baril. Insidente ng mga baril. Oo. At kanina pag-usapan din ni General Albayalde kung ano ang magiging status hindi pa klaro kung sino talaga yung may pagkakamali at may pagkukulang kasi yung sa EFP naman inaakon nila na walang saktong koordinasyon ang PNP. I see. So, yes. I understand meron ng binuong special task force to investigate the said incident, Hill? Yes, meron ng ginawang special task force ang PNP at saka AFP para mag-imbestiga. Joint task force ito. Yes. At yung mga Armed Forces of the Philippines natin na naka-enkwentro ng PNP ay nasa restricted custody na ng AFP para sa para sa investigasyon. I see. So ang statement kamo ng Philippine Army, ang police, ang PNP ang may kasalanan dahil walang koordinasyon sa kanila. Parang ganun yung lumalabas kasi sabi ng first platoon ng AFP na hindi daw nakipag-coordinate yung PNP kasi yung AFP may ginagawang operation doon sa lugar. Madaling sabi, naunang naroon sa lugar ang mga sundalo. Yes, naunang makapwesto yung Philippine Army bago pumasok itong PNP. I see. But first and foremost, ano ba ang sadya ng mga sundalo doon at ano sadya rin ng mga pulis? Ang sa pagkakaalam natin na partner Errol, yung PNP, yung Armed Forces of the Philippines is nakabase doon, yung 87th Infantry Battalion nakabase doon, at yung PNP nagkaroon ng patrolya, gawa daw na may mga sightings. I see. So doon na pala namamalagi yung 87th Infantry Battalion while yung PNP ay pumunta lamang doon to conduct a patrolling because of the reports na may mga nakikitang mga nakikita? Sightings of what? Sightings of communist group of New People's Army. Ayun. So sige. So sa pagkakataon partner Errol, inaasahan na dadalaw si Presidente Rodrigo Duterte sa mga labi ng mga PNP personnel na doon sa burol nila at inaasahan din yung konting mensahe at tulong pinansyal galing naman sa presidente. Okay. May mga nirelease na statement ba yung pamilya ng mga nasawi sapagkat I have an article here nang sinasabi ng pamilya ng mga nasawi sinadya ng mga sundalo ang insidente. Yes, actually merong mga statement na nilalabas ay mga hinaing ng pamilya ng mga
ng nasawi. But siguro tomorrow Sir Errol, makausap natin yung isang pamilya live yung na sawi na PNP personnel. Very good. So sige, para sila mismo ay direktang marinig at mapanood dito sa ating palatuntunan kung ano ang kanilang Yes. damdamin. Yes, at siguro lang muna tayo na hindi pa nalalabas yung resulta ng ballistic ng mga barel na ginamit doon sa operasyon ng EFP. Wala din bang deadline yung investigasyon ng Special Task Force tungkol dito sa insidente, Hill? Ang initial na statement nalinabas ng PNP ng Joint Task Force PNP sa IEP, 3 days bago yung insidente, bago mabuo yung task force, ay ilalabas na nila yung resulta ng ballistic report. Sorry. 3 days, ibig sabihin in 3 days time, lalabas na. Yes, ilalabas na. So yun yung inaabangan natin na ilabas para malaman natin kung ano ba talaga ang tunay na nangyari o yung sino ba. Kasi yung iba may mga sabi-sabi na yung sniper daw yung nakatama ng mga PNP personnel. But siguro mas maganda antayin natin yung lubas na report, investigasyon ng binuong task force ng EFP at saka yung PNP. Alright. So sige, pero alam mo ang nakakalungkot dito, Hill, matukoy man dyan kung sinong may pagkukulang, may pagkakamali, yung mga buhay na nasawi na, hindi na maipanunumbalik, hindi na maibabalik. Yun ang nakalulungkot dyan. Go ahead, Hill. Hill? Teka, nawala yung linya natin kay Hill. Mga kaibigan, ang kausap po natin ay si Hill Tamayo, live sa Tacloban. Go ahead, Hill. Yung isa pa sa mga hinaing ng pamilya ng nasawi is bakit daw pinabayaan ng platoon leader at saka yung team leader na hindi makipag-coordinate. Alam naman nila mayroon din detachment ng army doon. Well, mga bagay na lulutang yan sa investigasyon na Partner Hill. Yes. At may isa din nakapansin bakit daw puro PO1 ang nakatalaga doon, walang higher official? Napansin ko rin yun, no? Yung listahan ng mga nasawi, yung mga casualties ay puros PO1. Ibig sabihin, mga bagitong pulis. Yes, oo. Kumbaga wala pang karanasan sa patrolya, kumbaga paglaban sa regional mobile group. Tama. So sige, antabayan na natin kung ano magiging resulta ng investigasyong ongoing ngayon sa pamamagitan ng Special Task Force. Bukas na umaga, siguro makakuha tayo ng sa ating programa, makakuha tayo ng live interview doon sa pamilya at makakuha tayo kung maaari yung isang opisyal ng PNP. Very good. Sige, Hill, good luck partner sa iyo dyan sa coverage mo sa kontrobersyal at pinag-uusapang issue ng missing encounter sa Samar area. Ayan, para sa Leader News Philippines, live mula dito sa Leyte, Hill, Anisito Tamayo reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Hill Tamayo. Sa report na yan, update sa missing encounter na naganap sa pagitan po ng PNP at ng Philippine Army. Good evening muna kay Alfie Dono. Pabor dapat lang. Walang bahid ang mga namumuno sa ating gobyerno. Sabi naman ni Manoy Abner, Sir, pabate, tatay ko si Abner Parom Sr., taga Kararayan. Yes, Manoy Abner sa Kararayan. Ama ni Pading Arnil at ni amigong Abner. Musta lagi, ako nanonood sa iyo, June Abner Parom. Thank you, June. Ayan. Sa palagian mong panonood. Good evening, Idol! Engineer Ike Ses Boboyo Primo, kumusta ka dyan? Salamat sa panonood sa ating palatuntunan. Also watching us is Salvacion Novilla. Hi, Ma'am Salvi. Good evening. Pastor Jeff Jose, Sir. Hi to you and sa pamilya mo, Sir. Good evening. Sige, ituloy ko yung mga greetings natin maya-maya po ng konti. At samantala, thank you po sa mga himpilang ka-synergy po natin, ang Wow News FM Taytay Palawan at Wow News FM
Rojas, Palawan, mga istasyon na pag-aari ni partner Paddy Bautista sa Bando, and upcoming synergy natin sa Baguio City sa Cool FM 97.5, the only Christian radio station in Baguio City na makakasama po natin, makakasabay po natin sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At exactly 37 minutes after 8, report po tayo ulit sa ating palatuntunang Kamaong Asero. May bago na yatang District Director ang Eastern Police District at si NCR Director Elias Ardao pinagkukumpiska naman ang mga peking katol sa Metro Manila. Report mula kay partner Nolan Ariola. Nolan, partner, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi kasamang Errol. Formal lang umupo bilang bagong acting director ng Eastern Police District, si Senior Superintendent Bernabe Balba. Matapos i-recall at ibalik sa Krami si Police Chief Superintendent Alfred Corpus na kaklase ni NCRPO Regional Director Police Chief Superintendent Guillermo Ilyasar mula sa PNA hinirang class of 1987. Walang binanggit na dahilan kung bakit binalik sa Camp Crame si Corpus na halos 2 linggo pa lamang sa kanyang pwesto. Si Corpus ay nagsilbi bilang top police bodyguard ni dating Pangulong Noynoy Aquino at dating director ng Police Security and Protection Group. Ayon kay Police Chief Superintendent Eliasar, desisyon ng National Headquarters ng PNP ang pagbabalik sa Camp Crame ni Corpus at naging siya ay hindi alam ang dahilan. Kabilang sa mga programang ipinatupad ni Corpus ay ang pagsibak sa ilang pulis na natutulog sa kanilang duty at iniwan ang kanilang pwesto. Si Corpus din ang sumita sa hepe ng Police Community Present sa San Juan na naaktuang natutulog matapos siyang magsagawa ng surprise visit. At matutuwa ngayon ang mga may malalaking dyan na pulis sapagkat hindi na may papatupad ang inilusad niyang 32-inch west line. Samantala si Balba, ang dating Deputy Director for Administration ng Eastern Police District. Bago nagsagawa ng turnover ceremony kanina, Sir Errol, sa EPD, nag-ikot sa Pasig Mega Market sina Ilyasar at Balba at nakapagkumbista ng mga illegally counterfeited products na wawang mosquito coil na hindi rehistradong katol sa Food and Drug Administration. Saan galing yan? San gawa yan, mga katol na yan? Sa 20 stall tindahan dito sa loob ng Pasig City Market na kumpiska ito, Sir Errol. Manufacture dyan ang mga Pilipino manufacturers or galing pa rin yan sa China? Malamang, sir, galing pa sa China ito na minapacture lang ng mga Pilipino. Ayun, so sige. So pinagkukumpis ka? So kaya pinag-iingat ang publiko sa pagbili at paggamit ng mosquito coil o katol na hindi nakarehistro sa ahensya. Partikular ang wawang yung tatak, wawang high quality mosquito coil na mapanganib sa kalusugan ng tao. Okay, sige. Mula rito sa Pasig City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Nolan, live mula po sa Pasig City, Philippines. Nagatid sa ating sa oras na 41 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Hello kay and happy viewing kay Ninang Pinsan Nelly Coppe. Ninang. Ayan, yung ninang kong pinsan ko. Oo. Nasaan ka ba, Ninang, ngayon? Hain ka, Ninang. Nasa Tabaco ka? Tabaco City. Pastor Jeff, thank you ulit. At wow, galing na galing. Ang galing ng inaanak ko.
Ninang ninang talaga kita. Ninang talaga kita. Good evening din kay kabayang, kay Manoy Arnel Clavicilias, who's also watching our show. Manoy Arnel, kumusta ka na? Kailan na ba tayo magkakanegosyo ng mga kinakausap natin? Sana, no? Sino pa? Si Jean Garcia. Hi, Jean. How are you? Welcome sa ating programa. Sixto Baflor Lagare. Bakit di uso ang riding in tandem sa US? Bakit di uso? Ayan, sabi niya. Partner Gani Oro, kapag ka nabigyan pa ng baril ang mga tauhan ng barangay, malamang magka-misencounter na din ang PNP at mga sundalo niyan. Maka-misencounter ng mga PNP at ang sundalo niyan. Nako po, naloko na, sabi ni Paring Gani. Balikan natin yung ating survey question. Kayo ba'y pabor o hindi? Na isa ilalim po sa mandatory drug test ang lahat pong public officials, especially yung mga elected officials. I'm referring to the elected officials. Yung mga hinalal, mga binoto po ninyo. Mula po sa SK, Kagawad, up to the President of the Republic of the Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam nyo, kaya natin ito tinatanong sapagkat simula ng palutangin po ng PNP that they wanted to go to the schools, pati nga elementary, pakay sanang pasukin ng PNP, bagamat sila'y dadaan pa rin sa DepEd para po sa anti-drug campaign. Na ngayon ay tila nagbunga po, nag-sprout ng napakaraming opinion at reaction as to how to do the anti-drug campaign, at nauwi na nga po dito sa ito pong usapan na isailalim sa mandatory drug test ang mga elected officials. So, kayo po, ano pong inyong damdamin tungkol po dyan? Pabor ba kayo o hindi na isailalim po sa mandatory, obligatory? Walang ligtas, walang makakaiwas. Yan, obligado sa madaling sabi kapag ka-elected official ka. Ano po ang tingin po ninyo? Sabi po ni Pastor Jeff Jose, yes, I agree. Dapat lang na sumailalim po sa drug test ang lahat ng government officials. Yan. Pastor Jeff, thank you for joining us. Tang Mags, watching in my room, relaxing after hard work. Thank you, Tang Mags. Jen Marquez, watching your live news, Sir Errol. Thank you, Jen. Enes, tang twister itong pangalan. Pinagbali-baliktad yata ito. Parang sunshine ito. Sunshine Samaniego. Ayan. Pinahirapan mo ba ako? Binabali-baliktad kasi. Marami tayong mga kaibigan sa Facebook. Binabaliktad yung mga pangalan. Sunshine Samaniego. Yan, Shine. Thank you for putting a thumbs up to our program. Thank you. At who else? Si Mama Mira Shine Magdangal. Ayan. Na patuloy pong nagsusulong ng kabutihan po ng mga katutubong Pilipino, mga indigenous Filipinos. At tila malapit na pong masimulan ang livelihood program ng Sulong Katutubo International Foundation. Ang alam natin ay sa July na ito masisimulan, napakalapit na. So mapalad po ang unang batch na magiging beneficiary po ng livelihood program na nilikha po ng Sulong Katutubo International Foundation, funded by the very own fund of the chairman, yung chairperson founder po ng SCIFI. Pera niya mismo ang gagamitin dito na pasimulan ang mga programang pangkabuhayan para sa mga indigenous Filipinos sa ating bansa. Congratulations, Mama Mira, sa magandang adhikain po ninyo, at I'm sure yan po ay magbubunga ng maganda. Okay? Ang anumang maganda, siguradong magbubunga po ng maganda pa rin na adhikain at resulta. Ang salot sa bansa ay hindi
iligal na droga, kundi ang korupsyon. Sabi ni Sixto Lagari, kalakaran ng palakasan na dulot ay katakot-takot na pangurakot, toldo ka na. Sabi ni Sixto pa rin, Lagari. Cathy Bergais, si Mader. Si Mader ito eh. Mader, kumusta ka na? Jen Marquez, sabi niya rito, yes, I agree. Dapat isailalim talaga ang mga government officials sa drug test. But in the meantime, ang tanong po natin mga kapatid ay yung mga elected officials. Marami pong klase yung public officials, ano? Police is a public official, sundalo is a public official. Alright, pero sa kanila po talaga yung may mandatory drug test na. Police, sundalo, meron na yan. Elected officials, yan, mga mayor, mga konsihal, mga vice mayor, governor, board members, di ba? Mga congressman, mga kapitan, kagawad. Mga elected officials yan. Pabor ba kayo o hindi? Naisailalim po sila sa mandatory drug test. Tell us! Ano po ang inyo pong opinion? Malaya po ang sino man dito sa ating talakayan sapagkat respetado po natin ang anuman pong opinion ninyo. Yan man ang pabor o kontra. Yan po ay bahagi po ng ating malayang paghayag ng ating damdamin as long as that we also respect opinion of other people. Alright! 48 minutes na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Ang bilis ng oras natin. Good evening kay Tia Bet, Auntie Bet, Consina Hiron. Yan. Taga Maynila ito eh. Oo. Hi Auntie Bet, Tia Bet, kumusta ka sa maganda kong auntie? Ayan. Bata pa ito pero tulad po ng piniliwanag ko the other night, medyo matanda siya sa dugo. Ayan. Ayan. Hindi siya matanda. Bata pa yan. Magandang tiya ko yan. Sunshine sa Maniego, sabi niya, Kuya Errol, pabati din si Nanay Conching. Lapit na birthday niya. Oy, si Tia Conching pala ito. Tita Conching pala ito. Tita Conching, happy birthday to you dyan sa Luisoy, May Kawayan, Bulacan. Sana'y maging masaya ang iyong birthday at dumami pa ang birthday sa sapit sa buhay po ninyo, Tita Conching. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, may report pa ba tayo? Tayo, wala pa? Sige, dito muna tayo sa mga issue. Ulitin natin yung ating survey question. Ba't parang may sugat ng dila ako? Sumasabit sa habang nagsasalita ako. Naranasan niyo na ba yun na parang may singaw kayo at gusto niyo magsalita ng dire-diretso nahihirapan? Parang may sugat dila ako. Ilangan yata tayo maglimonada. Kalamansi juice, lemon juice. Sabi ni Mader, salamat anak sa pagbati. Hehehe. Love you anak. God bless your family. Nakikinig ako sa iyo. Ay, thank you Mader. Cathy Bergais. Nasaan ka Mader? Sa Quezon City ka pa rin ba? O nasa Tagaytay ka na? O nasa may Batasan area ka na? Dance Callejo si Shialo. Hello po Sir Errol. Sabi ni Dance. Thank you Dance. Mama Jing. Yan. Nanonood din sa ating palatuntunan. And the rest of you guys who are watching our show, thank you, thank you. Kayo po ang nagpapalakas ng aming loob na kahit gabing-gabi maglingkod sa ating mga viewers. Alright, ang ating cellphone number po ay 0927-494-2175 sa mga Globe users. At yung mga may smart numbers naman, talk and text or Sun, pwede po kami makontak sa 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bakit out of service yung telepono ni Boy, yung linya ni Boyet? May report siya, di ba? May report siya. Can we use other? Baka may iba siyang number. Napan mo nga ng ibang number yan. Paring Boyet, tinatawagan ka na ni Teo, hindi ka makontak.
Manay Cora Silian Tagum is also watching our show. Manay, how are you? Hello. Sige, so tuloy tayo sa ating palatuntunan. At salamat muna sa ating kapartner sa paglilingkod, ang Long Ridge Philippines. Ulitin natin yung ating pinagmamalaking pie cup na parang tumbler lamang pero mahiwagang tumbler yun. Anong ingay na yon? Ha? Anong maingay na yon? Sinong sumisigaw na yon? Dinig na dinig sa microphone. Saglit na. Thank you muna sa Long Ridge Philippines at subukan niyo po yung mahiwagang pie cup natin. Yung ating pie cup ay isang amazingly invented tumbler that converts ordinary water into alkaline water. Yung alkaline water po ay siyang nagre-resolba ng problema po natin sa hyperacidity sa loob po ng ating katawan na nakatutulong naman po na mawala ang sari-saring karamdaman po sa ating mga katawan na perwisyo po sa ating kalusugan. Okay. Ninibago ako sa aking Amerikana. Bagay ba? Bagay ba ng aking Amerikana? At least kitang-kita tayo over the kwan. Yung pag-background natin ganyang kakulay, kapula ang background natin. Dapat mga light light colored suits. Kaya lang karamihan ng suits natin ay dark. So sige, di bali pagagandahin pa natin yung ating set dito sa studio. And by the way, ay abangan po ninyo sapagkat marami tayong pagbabagong ipatutupad sa ating programming. There will be more brand new shows na ilalatag po namin sa inyo para maglingkod pa rin po sa ating mga viewers. Saan mang dako ng mundo kayo po naroon sapagkat we love you and we would like to provide you relevant news and informations which you can use every day in your daily lives. Areglado, who else? Sino pang nanonood sa atin? Gusto ko yung pie cup, sir. Si Pastor Jeff. Magkakaroon ka niyan, Pastor Jeff. Pray hard. Pray hard. It works. Ang ganda talaga, Pastor Jeff, ng pie cup. Problema ko nga dati, yung acid ko, hindi na po ako makapag-coffee sa umaga. Malamig sa umaga, ganyan, bagong gising. Di ba normal sa atin? Ang hinahanap natin kagad ay coffee sa paggising. Hindi ko na po dati magawa yun eh. Nagugutom sa hapon, gusto nating mag-snacks, katapat lagi, coffee. Yan. Even yung soft drinks, Pastor, hindi na ako makainom. Dahil soda is, full of acid. So, pag oras na uminom ako ng soft drinks, soda, Diyos ko po, umaakyat ang asido ko sa dibdib, napakasakit. And the worst, kapag kaganyan na, yung blood pressure po natin sumasabay na. So, naging problema ko sa mahabang panahon. Buti na lang, nakilala ko po ang Long Ridge Philippines at naging solusyon po at nakatulong po na mawala yung ating hyperacidity. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At doon po naman sa mga kalalakihang nahihiya na kay Mrs., tumatalikod na lang Teo pag tulog ng gabi. Talikuran na lang, walang pansinan. Pagkaganyan po ang relasyon nyo na, samahan nyo. Dapat yan ay pag-isipan pa na resolbahin. But don't you worry, kami po ay may magandang balita po sa inyo. Subukan nyo po ang Cordyceps Militaris Coffee ho ng Long Ridge Philippines. Mas matindi pa ho sa Viagra. Mas matindi pa sa Viagra. Marami na pong sumubok ng ating kape. Sila pong lahat ay nagpapatunay na matindi ang epekto. And simulan ang subukan po nila, hindi na tinigilan ang Cordyceps Militaris Coffee ng Long Ridge Philippines. Ayos ba, Ma'am Vicky Go? Jenny? Jenny Hero and Ma'am Vicky Go and Clarence Andaya. Ayos? Sige. Yan. Sabi ni Pastor Jeff. Tama po kayo. Bawawas na po ng soda po. Yan. Long Ridge, long live. Yan. Long live. Yan. Long Ridge Philippines. Thank you.
ulitin natin yung ating invitation para sa mga nanonood sa atin, mahilig po sa pagbabalita, mahilig po sa pagtulong sa kapwa. Parang feeling nyo, gusto nyo maging reporter kasi gusto nyo laging makatulong sa kapwa. But you never know how to start, how to do it dahil wala kayong sapat na kaalaman tungkol sa pagiging journalist. Hindi naman. Kasi iba naman ang profession po ninyo, iba naman yung hanap buhay mo. But you have the heart to bring news, you have the heart to help other people. Parang gusto nyo maging reporter. Di ba? Media kasi lagi nakakatulong. So, walang problema. Wala nang problema. Tapos na po ang inyong problema. Umattend lamang po kayo ng ating gagawin at gaganaping second mobile journalism workshop sa darating pong Friday. Yes, Friday na po. Sa Friday na. June 29, 2018. Diyan po sa LUA, Local Water Utilities Administration Office and Conference Hall sa Tangdansora, Quezon City. At kami po ay magtuturo ng libre professional way of composing and writing news and the professional way of news coverage using your mobile phones only. Ayan. Ulitin ko walang problemang lilikhay nito sapagkat wala pong bayad. Yan. Kakaiba po kami. Wala Talagang ganun kami. Generous, hindi nagpapabayad. Sa mga workshop, ang ibang workshop po, magbabayad kayo ng 7,000, 10,000, 15,000, 20,000. Alam niyo, ako nga, gusto kong umattend doon sa isang yung digital workshop sa Makati. Nung malaman ko tayo yung registration fee, 90,000. Anak ng kagaw naman ka ako. So, di bali na. Hahanap kami ng ibang organizer na baka kami na lang maging organizer ng digital workshop. Ayan. So, unahin muna natin itong second mobile journalism workshop. Sa Friday na po ito at imbitado po ang lahat ng interesado pong sumali. But nice po namin katukin. Especially ang puso po ng mga estudyante. No? The millennials. Yung mahilig sa cellphones, mahilig po sa social media. Students, yan. The youth, the young people. Okay? Sali po kayo, especially sa mga nasa UP. UP Campus. Yan, UP Diliman Campus. Dahil yung LUA facilities ay immediately at the back of the UP Diliman, Quezon City. Imbitado po kayo. Libre, walang problema. In fact, pasasalamatan ko po ang office ni Administrator Jesse Lapus sa pamamagitan po ni Ma'am Janet Gohoko sapagkat tila bibigyan pa tayo ng parang paghahandaan pa tayo ng kape. At pag sinuwerte yata, may lunch pa. Napaka-generous naman talaga ng workshop na ito. Sige, so ano pa ba ang dahilan ninyo, di ba? Wala nang dahilan. Hindi kayo magugutom, walang bayad. At higit sa lahat, may certificate pagkatapos. Kagaling naman, Jeffrey, Pastor, ayan, pogi mo anak, hindi tumatanda. Matanda na. Mader, matanda na. Uwi si Mano William mo sa July 8. July 8. Tol William, sige magkita tayo pag uwi mo sa July 8 or some other date na medyo makapahinga ka muna. Ninang Nelly Cope, pakibati sina Men, my sister and Tita Winnie na nanonood sila sa program mo. Thanks. Ulitin natin. Men. Hi, Men. Si Pinsan pa rin yata ito. Pinsan Men. Domitita. Ayan. Ninang ko kasi si Ninang Nelly. Actually, kaedad ko lang ito pero wala Siya ang ninang ko nung kumpil Ay, Ninang Nelly, kumusta ka na? At kay Engineer Cope, yan. Sa better half mo. Men and Tita Winnie. Hi, Tita Winnie. Yan. I hope you're enjoying the show, our show tonight. At feel free kung may mga nais po kayong ipa-announce.
online, social media. We're open for that. We welcome you to send your informations of whatever announcement you wanted us to broadcast. Philip Damasco, good evening, sir. At sa lahat pong mga nanonood sa atin. Ayan, ayos. Sige. Bay, 1 minuto na kagad makalipas ang alas 9 ng gabi. Teka muna. Mga issue na tayo. Diretso na tayo sa ating issue while tinatanong pa rin po natin yung ating survey question. Kayo ba'y pabor o kontra na isa ilalim sa mandatory drug test ang mga elected officials? Alright, sige mga kaibigan, sa mga issue na tayo pupunta muna. Hindi daw magsusorry ang Pangulong Duterte sa stupid God remark. Dialogo ng palasyo sa mga religious group sinimula na. Ayan. So, sige. Alam nyo, talagang nagbunga na po ito ng sari-saring komentaryo sa presidente. No? Bagamat may pumapalakpak pa rin po sa presidente kahit ganun. Pero marami po ang napapailing. No? Honestly, marami pong napapailing. But in the meantime, ako po sa tingin ko naman ay yan ay tila challenge yan sa mga Katoliko. Sa mga Katoliko na matagal na pong hindi nagkakaisa. Ayan. Nanindigan kasi ang Malacanang na hindi ho magbibigay ng public apology si Pangulong Duterte matapos kutyain ang Diyos. Diyos ko po, mabagin. Partikular na po ang Katoliko. Una nang iginit ni Brother Eddie Villanueva. Ito yung sinasabi ko. Nabasa ko yung letter nito. Na yung founder po ng Jesus is Lord movement na dapat humingi ng pamanhin ang Pangulong Duterte dahil pinakamatinding uri ng blasphemy ang kanyang ginawa at isa rin itong paglabag sa saligang batas. You know, in our national constitution, sinasabi kasi sa saligang batas that yung respeto sa tinatawag nating and ensure the freedom of religion. Freedom of religion. Di ba? So if you have a president continuously saying things on a very specific religion. So, that's something na maglilikha po ng hindi maganda. Ayan, so hindi daw magpa-public apology pero nakikipagdialogo na pa ang palasyo. Ang mga kasama po na representante ng palasyo naman, si Secretary Roque, si Pastor Boy Saicon, at si sino pa? Si Ernesto Abella. Ang problema dito sa mga itinalaga ng palasyo ng mga representative ng palasyo. Marami po akong nabasang mga opinyon at narinig ng mga opinyon, mga kasama natin sa hanap buhay, that these people has no credibility. Hindi ka panipaniwala ang mga taong ito. Sabi ng mga nagmamasid sa mga nangyayari, let's see kung saan po patutungo ito, no? Tingnan natin kung saan po ito patutungo. Kayo pong mga Katoliko, ha? Kayo pong mga Katoliko. Ako, dati po akong Katoliko. So, as we learned so many things, nag-focus po tayo sa pagiging Kristiyano. Ngayon, kayo pong mga nanonood sa atin ng mga Catholics, how do you feel with what's going on with our president in the Catholic religion? Sige. Ayan, sige. Sa iba pang mga issue, alam nyo, dito kasi malayang talakayan dito. Misencounter po sa Samar. Feeling po ng mga pamilya po ng nasawi ay sinadya ng mga sundalo. Yan, mabigat ito kasi alam nyo, talagang hindi po nakapurma man lang yung mga bagitong pulis, nirat-rat na mga Armalite po ng mga sundalo. So lumalabas kanina, as you've heard, yung 87th Infantry Battalion po ng Philippine Army is based in that area sa Sitio Rizal, tama ba yan? Lunoy, Sitio Lunoy sa munisipyo po ng Rizal. Doon na nakahimpil. May headquarters, may
Doon nakahimpil yung yung batalyon. So nagpatrolya yung PNP, as they say, nagpatrolya dahil may mga reports ng sighting ng mga rebelde. Yun ang kinauwian. Niratrat yung mga bagitong pulis ng mga militar mismo. So, tingnan natin. Kasi ang sabi dito sa balita, feeling ng mga pamilya ng nasawing mga pulis, sinadya ng mga sundalo. But palagay ko'y walang taong nasa tamang pag-iisip ang gagawa nun. Ano? Wala. So, unless may ibang agenda, tingnan natin kung anong magiging resulta po ng investigasyong sinasagawa po ng Special Task Force ng PNP at ng AFP patungkol po sa insidente. Bede Castelo, kumusta ka Happy watching, happy viewing. Longridge Baguio, hello. Sabi ni Longridge Baguio, Pastor Jeff, sabi ulit niya, naitunong na po ba ni Brother Eddie kay Presidente kung sinong Diyos ang tinutukoy niya sa kanyang speech po? Just asking. Hehehe. Oo nga. No. Sinong Diyos? Walang sinabi si Presidente Pastor Jeff Diyos lang nakita ko yung transcript, talagang maliwanag. Stupid God. Kasi kini-question niya yung creation. Yung creation of Adam and Eve na sinubok po ng inutusan yung ahas na subukin. Kini-question niya yun. Bakit daw? Perfect na sana. Tinempa na magkasala kaya tinawag na stupid. Ko po. So, nindig ang lahat kong balahibo sa mga ganyan. Teka! Digna da kuya kompetente. Hi mate, God bless. Thank you Manay Digna. Hain ka. Cho, Melchor Cho Arteta is also watching our show. Thank you, Cho. Kumusta Mano, watching your show right now. Thank you for watching our show. 8 minutos na po makalipas sa alas 8 ng gabi. Ikaw, Tony, may babatiin ka ba? Kumusta yung mga tropa mo sa Pasong Putik? Sa Pasong Putik ka ba? Kabarangay mo pala siya, si partner Gani Oro? I'm sure binoto mo siya, di ba? Sabi mo nga, huwag ka lang maingay, sir. Boboto ko si Gani Oro. Kagawad, tsaka yung kagawad niya. Kagawad Philip Francisco, Malabon yun. Philip Francisco. Binoto mo rin. Ay, taga Malabon, barkada mo. Abatiin natin. Okay, kagawad, Philip Francisco. Pinababati ka ni Tony Porcalia. Bukas anak, si Winnie, sunduin namin sa airport. Oy! Uuwi na si Winnie bukas. Darating si Winnie. Galing yata ito sa... Saan ba? Sa Riyadh? Naghakot ng pera galing sa abroad. Very good. At least... she'll be home again at makapiling ang Bragaise family. Mader, sige. Thank you, Mader, for keeping us posted about the arrival of Winnie. Yan, si Winnie. Okay, sige. Iba pang issue. Wala na ba si Boyet? Wala na? Samantala, alam niyo, lalong umiinit at nagre-resulta pa rin po sa sari-saring sa sari-saring issue, yung arestuhan po ng mga tinatawag na tambay, di ba? Tambay, tapos paliwanagan na nangamote na naman sa paliwanag na hindi naman talaga mga tambay, kundi people who violated ordinances, certain ordinances, local ordinances in various cities, kaya inaaresto. So pinatutupad lamang ng PNP. So, ang tanong, bakit nga ba maraming kabataang nagkakalat sa lansangan? Ang sabi po ng DSWD, mga kaibigan, kahirapan. Gobyerno DSWD is government, an agency of the government. Ang sabi ng DSWD, kahirapan ang dahilan. Bakit nasa kalsada ang mga kabataan? Yan. So, ngayon, natukoy po ng DSWD ang kahirapan. Madaling sabi, mahirap ang buhay. Kahirapan, mahirap ang buhay.
may gagawin kayong aksyon ng DSWD rito. Anong aksyon? Yung, arresting them, putting them in jail. Parang sinasabi na ng DSWD is not the solution. Kasi kung ang problema po ay kahirapan, hindi mo masusolve ang kahirapan kung ikukulong mo ang tao. Parang ganun ang dating, saan yung balitang yon? Kasi alam nyo, DSWD na po ang nagsalita. Therefore, maraming trabahong dapat gawin ang DSWD, ang gobyerno, di ba? Mula pala sa Qatar si Winnie. Ang daming pera sa Qatar. Kagabi nung isang araw, di ba, pinag-usapan natin yung exchange rate ng Qatari Riyal. 14.44 ba yun yung isang Riyal? Rami pa rin yan sige. So, inamin po ng Department of Social Welfare and Development na isa ang kahirapan sa pangunahing dahilan kung bakit marami pong nagkalat o palaboy na mga kabataan sa lansangan. Ito bang pahayag ni Acting Social Welfare Secretary Virginia Orogo. Yan, kasunod ng direktiba ng Pangulong Duterte na isama sa anti-tambay campaign ang mga minor de edad na tambay. Yan. Gayunman, sinabi po ni Secretary Orogo na karamihan po sa mga batang ito ay nakakahanap ng pangalawang tahanan sa mga kalsada dahil sa environment daw sa kanilang mga sariling bahay, habang iba naman ay sudyang wala nang mauwang pamilya. Now, therefore, government, therefore, DSWD, you have a lot of things to do. Marami kayong dapat gawin at trabahuin. At kayo na po rin mismo nagparamdam na ang pag-aresto po sa mga minor de edad is not the solution of the problem. Solve the poverty problem and you will solve the problem. Okay? Sige. Kabilis naman ng oras. 13 minutos na po makalipas ang alas 9. O yung mga tata at mga tatay bukas sa wedding, diyan ba sa lugar nyo may wedding? Kausapin nga natin si General Alexander Balutan para guided po kayong lahat. Baka yung tinatayaan nyo pong akala nyo po STL ng PCSO, yun pala ay wedding. Magkaalaman, kasi PCSO po ang may listahan ng mga authorized and franchise holder po ng STL sa mga lokalidad. Sila po ang nagbigay ng franchise. Wedding ba o hindi? Ayan. Alam nyo kasi ang wedding pinapatronize po yan ng mga mahirap kasi pagkataya, pwede kang maglaba. Pagkataya, pwede kang magsaka. Antayin mo yung kuryador duman ulit sa tanghalian. Balita ka, ay! 2.24! Litsugas. Nako, antaya ako 2.23. Muntik na. Mga ganun. Tapos sabihin ng kuryador Sir, Manoy, tayaan mo ulit. Baka mamaya tamaan mo. Ayun na. Hanggang sa na-addict na. Pati pambili ng bagong na itaya. Ayan. Ganyan po ang mga realidad sa buhay ng mga Pilipino. Hanggat ang mga tao po ay patuloy na umaasa po sa swerte, lalo sa sugal. Hindi maganda. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, tila daw may ilang mga justices sa Supreme Court ang makukumbinsi sa isinusulong po ng ilan na same-sex marriage. Ikaw, Tonyo Porcalia, anong opinion mo sa same-sex marriage? Ang ibig sabihin, lalaki magpapakasal sa kapwa lalaki, babae tawag nila pumpyang daw Pagka babae sa babae, pumpyang kita nyo na. Mukha daw papabor yung ilang mga justices. Saan kaya tayo talaga patungo nito, Hinihiling kasi ng isang abogado na payagan na sa Pilipinas ang same-sex marriage. Saan bang bansa yun? Sa Canada yata, open na ang same-sex marriage. Sa Australia, open na. Ay, nako. I remember those Bible verses na sinunog po ng Panginoon ang mga lugar ng Sodoma at Gomorrah. Palagay ko'y nabasa nyo na rin yan. So, sige. Ayan. Sino kaya yung mga justices na yan na paparamdam na pabor sila,
Ito iba talaga mga tao ngayon. Grabe ang mga tao ngayon. So, iba yung yung respeto. Nire-respeto siyempre natin bawat isa. No? But, alam niyo, ang lahat ng bagay talaga may mga boundary. Yan. Basta binabalita ko lang binabalita ko po, may mga ilang justices na tila papabor. So good for you. Sige, pag pinaboran ninyo, di balita na naman yan. Please greet Lalaine Ariata. Yan. Hi! Lalaine Ariata, head teacher of Head teacher of Magpanambu and Santa Teresita Elementary School. She is watching your program. Ma'am head teacher Lalaine Ariata. Yan. Sana tama ang pronunciation ko. Ma'am Lalaine, good evening to you, ma'am. Ang mga teacher ay ganun na lamang po ang ating respeto at pagmamahal because we can never be what we are today if not of the teachers na nagtiyaga po sa atin na magturo. Yan. Salamat po sa mga guro, sa mga teachers na talagang pinagtsatsagaan po ang mga tulad namin dating makukulit na estudyante. Ako po, nung elementary ako, siguro talagang destined ako to be an anchor and a broadcaster. Bakit? I remember my teacher in grade 2. Grade 2 ako noon . Sabi sa akin ng aking advisor, si Miss Dakuko noon. Sumalangit na ang kaluluwa ni Ma'am Dakuko. Dakame! You're very, very talkative! Very talkative na ako. Tapos, nung kunin ni Mother yung card ko, sinulatan talaga, Teo, very, very talkative. Yung pala talagang magiging talkative ako habang buhay. Ninang Nelly, ayan, binati ko na si Ma'am Lalaine Ariata, the head teacher of Magpanambu and Santa Teresita Elementary School. Saan ba ito? Saan ini tabi ninang Insan? Saan tabi ang mga eskwelahan niyan? Is it in the 3rd District of Balbay or where is it? Nelson Brila, dapat ibaba sa barangay ang pag-imbita sa mga tambay. Ano ito? Pag-imbita sa mga tambay. Pag 10 oras ng gabi, pag may mga illegal na nakuha sa kanila, saka i-turn over sa kapulisan. Ang mahalaga, i-record sa barangay kung ano at i-medical para kung ano mangyari. Yan, saglit mahaba ba ito, Sir Nelson. Alam kung sino ang hahabulin. Ang ibig sabihin ni Sir Nelson, ipaubaya na sa mga barangay officials yung pagsita sa mga tambay. O, ipa-medical, kung may mga illegal activities and things na makumpiska, saka i-turn over sa police. I agree. Okay. No, hindi pwede lalaki, babae lang ang dapat mag-asawa. Sige, si Mother Cathy yan. Bragais. Jovit Dakuya Espanyola join our program. Thank you, Jovit. Hain ka, Jovit. Good evening to you. Ina Nepomuceno, si Pinsan Tina na nasa Malaysia. Hi, Kuya. Musta ka na? Pabati naman. Yan. Good evening. Magandang gabi, Pinsang Tina Nepomuceno dyan sa Malaysia. Kumusta ang better half mo dyan? Si sweetheart mo dyan at yung makulit mong cute na anak. Nag-iisang anak. Sa Pulanggi Albay pala. Sabi ni Ninang Nelly. Yan. Sa Pulanggi pala si Ma'am Lalaine. Dyan sa Magpanambu and Santa Teresita Elementary School. Dalawang hawak niyang school. Wow, super lady. Superwoman, super head teacher. Imagine handling two different schools. Ang mabigat nito kung magkalayo pa, no? May distansya pa. Do you travel time and etc. Yun. Sakripisyo talaga. Ang sakripisyo ng teacher, gano'n na lang katindi, no?
So, again, salute to all teachers. Yan. Na nanonood po sa atin sa gabing ito. Thank you to all the teachers. Hindi dapat naalala mga teachers tuwing October lamang, World Teachers Day, hindi po. Every day, we should be thankful to all the teachers. Diba, Insan, Ninang, Nelly? Yan. Ganun ko kamahal ng mga teachers. Okay, sige. So, what else? Ang bilis ng oras namin. Sa Baguio City naman po ay napipintong hindi daw makaupo at madiskwalipika ng tuluyan ang 55 mga nanalong kandidato sa pagka-barangay officials at SK officials. Kalimitan sa dahilan ay hindi pagsumite ng SOSE, Statement of Election Contributions and Expenditures. Yan. Batas po kasi yan eh. So kung nanalo ka sa eleksyon and you failed to submit your SOSE, Statement of Contributions and Expenditures during the election, patay kang bata ka. By law, maaari kang madiskwalipika nga. So tingnan natin, may isang kapitan ang nasasalang sa ganyong issue. May 11 barangay gagawad, maraming SK gagawad. Yan. Sa Baguio City. Yan. So, abangan natin. Uwi po ako dyan sa, sabi ni Insang Tina, uwi ako dyan sa 29. Dyan sa 29, sunduin ko si nanay. Isasawa mo na si tita sa Malaysia. Mabuti naman. That's a good decision. At tumatanda ng tita Conching, kailangan niya ng pag-aaruga talaga. Okay, salamat sa pagbati, sabi ni Insang Tina na nasa Malaysia. Okay, so sige. I think we have to wind up our show, no? Habang patuloy tayo nagtatanong, pabor ba kayo o hindi sa isa ilalim sa mandatory drug test ang mga elected officials. Mayor Ami Villanueva ng Tiwelbay, sir. Mayor namin. Mayor Mi sa Tiwelbay. Maray na bang kitabi, Mayor Ami. At kay Primong Jaime Fernandez Moran. Yan. Primo, maray na bang isay mo? Si Primong Jaime Moran, correspondent natin yan sa 1st District ng Albay. Hindi lang nag-a-active si Primo eh. Primong James Moran. Yan. Reporter natin yan sa 1st District of Albay. By the way, dun po sa mga nais pong maging correspondent and reporter ng Leader News Philippines, we're still open for such opportunity. And i-message nyo lamang po kami. You put your full name and your contact number at patatawagan ko po kayo para may set po natin ang batch ng next workshop para maturuan po kayo kung paano gagawin. At itong advocacy po natin ay talagang hindi na natin mabitawan. I tried going sabbatical sa broadcast. Pero after several months, hinahanap po ng katawan ko yung ganito, yung naglilingkod. Panghuli natin, teka, accomplishment report tayo. Pakitawagan natin si Ivy, yung ating natulungan sa problema niya sa Mitsubishi, babanggitin ko na, Mitsubishi Motors San Fernando, Pampanga. You remember na nagreklamo sa ating palatuntunan na feeling niya na goyo siya sa serbisyong gusto niyang binayaran niya ng halos 47,000. Aircon lamang ng kanyang Strada, Mitsubishi Strada ang problema. Katakot-takot na problemang nilikha sa kanyang sasakyan. Tawagan natin. At siya po ay makausap natin what happened sa atin sa ating complainant after na ito'y i-refer na po natin sa DTI at hinihintay po ng DTI na mag-file ng kaso. Tila may magandang balita ha. Sige, kausapin natin. Grace! Si Grace nasa Dubai yata. Wala pa? Number? Teka. Oo nga, saglit. Ano bang number ni Miss Ivy Puso? Miss Ivy,
Saan ka ba namin tatawagan? Nasaan na ba yun? Yung banggitin ko si Teo. Don't worry. Ivy Puso, yung ating complainant. Ma'am Ivy Puso, please tell us anong number ang tatawagan namin. Ito yung ating tinutulungan na masolve yung kanyang problema sa pakay niya lamang na magpagawa ng aircon ng kanyang sasakyan. Nako po, nagresulta po sa komplikasyon tuloy ng problema. Maraming problema. What's your number? What's your number? Saglit ha. Para matawagan natin si Ma'am Ivy. Taga-Bataan po ito, no? Taga-Bataan po ito. So, kausapin natin bilang ating accomplishment report. Oras natin, 27 minutes na po after 9 o'clock in the evening. Saglit ha. Kanina pa naghihintay yan. Tawagan natin. Happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito. At good evening sa mga kabats natin. The Dragon Bats, si Ninang Nelly, kabats, classmate. In fact, yan no. We're both very, very active academically and extracurricularly. Yan. Ni Ninang Nelly nung mga high school po kami. Ayan. Si Ben, Engineer Ben, Kope, nasaan ka na raw? Maraming naghahanap sa iyo. Kumusta ka na? So sige, nandiyan na si Ma'am Ivy. Kausapin natin si Ma'am Ivy Puso para malaman natin ang latest update naman sa kanyang kinocomplain na issue laban po sa Mitsubishi Motors San Fernando, Pampanga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na? Nandiyan na? Wala pa? Hindi nakita yung aking message. Hindi nakita yung aking message. Nabisi yata. Yeah. Sige. Kasi tila ang yung ginawa kasi nating pag-coordinate na sa Department of Trade and Industry at pagkasanang demanda sana sa Mitsubishi Motors San Fernando, Pampanga, tila hindi na umabot sa ganon na magkadimandahan pa, no? Tila hindi na umabot sa ganon. Sabi naman ni JR Bio, psychological test kung kinakailangan para sa ikabubuti ng bawat isa at ng buong sinasakupan. Thank you and good evening po sa lahat. Salamat. Ayan. Ano ito? Sabi pa ni JR Bio na nasa Saudi Arabia, pabor po ako sa mandatory drug test kasi kung wala naman talagang tinatago, iniiwasan bakit matatakot, di ba? And not only you all the elected officers, so there's no reason to question them. Why? Hindi lang naman ito para sa mga elected officers, para ito sa mamamayan kasi bilang isang mamamayan, ang pagiging leader ng isang tao ay isang grupo ay makakapekto sa pangkalahatan. Sabi ni Jerby, bakit? Kasi sila ang gumagawa ng mga hakbang para sa mga nasasakupan. Kaya kailangan nating makatiyak o masiguro na nasa maayos na kalusugan, kaisipan at kaalaman ang mga mamumuno o namamahala sa ating sinasakupan. Kaya pabor ako sa mandatory drug test plus psychological test if needed. JR Bio from Saudi Arabia. Thank you, JR. Haba ng message reaction ni JR. Yan. Tagal ni Miss Ivy, no? Please give your number. We're calling you. Sige, pagtsaga na lang po natin ito because this is gonna be the last portion of our program. Please give us your number. Your number to call you. So we can call you. So we can... Parang hindi nakamonitor. Nakamonitor ba si Miss Ivy? Miss Ivy, baka nakamonitor po kayo. Paki-chat po yung number po ninyo. Sa messenger po. Lagay po sa messenger ang number po ninyo para matawagan na po namin kayo. At kumusta? What happened to your concern? To your issue?
with the Mitsubishi Motors San Fernando, Pampanga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Di na? Biglang napuputol ang call. Why like that? Oo. Angie, pakitawagan mo nga si tita mo. Advise her to give us her number. Ayan. Hindi namin matawagan. Tatawagan na namin. At alam nyo kasi dito sa ating palatuntunan ay ganun po kami tumutok sa mga problemang pinagkakatiwala. May isa pa kaming binabantayan, yung complainant po ng isang cook. Laban po sa Eurotel. Nataga po yung isang cook sa kamay ng kanyang kapwa empleyado. Parang hindi na makatrabaho. So, kawawa naman. Laging tumatanghod sa atin at naghihintay na matulungan natin. So, ito'y we already coordinated with the management of Eurotel. Balita ko, binabayaran daw siya ng 18 lang, 5 months plus 1 month more, 6 months. 099, ito na. 0998, pakidial na, 0998 566-1921. Okay? 0998-566-1921. Ha? Sige, tawagan nyo na. Okay. Miyerkules po ngayon, no? Bukas Webes. Sa mga may lakad, sige. Kailangan sa gabi pa lamang yung mga kailangan po ninyo. Handa na po niya para hindi kayo nangangamuti sa inyo pong mga transaksyon sa mga kausap po ninyo. Yan po ipaalala ng Leader News Philippines, ng Kamaong Asero Program at ng Long Ridge Philippines. Okay, who else? Yan, sige. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Sabi ni Tina, kita tayo. Ayan. Si Grace naman from sa Dubai yata ito si Grace. Sabi niya, "Hi Kuya Errol, good PM po. Mama Ichay wanted to say hi to you and to your whole family." Oo. Manay Ichay, kumusta ka na? Oo. Si Manay Ichay. Oo. Hain katabi Manay Ichay. Ay, nako. Those were the days na magkakapit bahay kami. Sila Grace, sila Marisol, Asuela sa aming barangay noon. Yan, sa Naga, Tiwelbay. Mga bata pa, no? Mga kabataan. Okay, samantala, panghuling issue sa ating palaton. Nag-ring na? Tama ba yung number? 0998-966-1921? Balikan ko. 0998-566. Yan. 0998-566-1921. Yan. Okay? Sige. One more. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dali at inaantok na yung mga viewers natin. Kape. Kami dito laging may tsaa, may kape para pag inantok at medyo kailangan panlaban at least meron pero kung magpapadala kayo ng pansit, welcome yan. Si Teo pa. Welcome yan dito. At hindi naman daw si Teo masyadong mapili. Wala pa rin. Okay. Napipintong 200 establishmento po sa Boracay naman ang maipasara ng tuluyan kapag hindi nag-comply sa mandatory sewerage treatment facilities. Yan. Ito kasing dyan, hanap buhay po sa Boracay, mostly mga hotels and restaurants na masyadong malalakas sa disposal po ng mga tubig na ginamit sa pagluto, paghugas, paliligo sa mga facilities, and therefore minamandato po kasi ng batas na bago yan po padaluyin saan man
sa ilog, sa dagat, dapat matiyak na malinis na. Ayan. So, required po silang mag-install ng water treatment facilities. Tama ba? Oo. Kasi kahit nga sa mga simpleng restaurant, canteen ay mandatory po yan. So, kapag hindi daw nakasunod kagad ang naturang mga establishmento, sigurado lang ma-issue sila ng closure order. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay. Mula sa ating studio, puntahan natin ang Bataan Province. Nasa linya na po natin si Ma'am Ivy Puso, yung ating complainant na may problema sa kanyang sasakyan. Aircon lamang. Dinala niya sa Mitsubishi Motors San Fernando. May lumaki ang problema lalo at kung ano na ang isyong nangyari, muntik pang maaksidente dahil ibinalik yung gulong ng kanyang sasakyan na maintenance daw. Hindi na ibalik yung mga nuts. Muntik nang matanggal ang gulong at namiligro ang kanilang buhay. Nakarating sa ating programa. So, Ma'am Ivy, magandang gabi po sa inyo, ma'am. Hello po, good evening po, Sir Errol. Kumusta po kayo? Okay naman po. Medyo nabawasan na po yung stress. Opo, ano po ang magandang balita? Ayun po, sir, pumunta po kami sa Mitsubishi. Nag-usap po kami. Ayun po, sa tulong po ng programa ng Leader News, hinarap po kami. Pero nung hindi ko pa po minimension yung Leader News, medyo po sila sa akin, hindi pa po sila humaharap na maayos. Medyo mayabang pa po sila. Medyo nakikipagtalo pa sa akin yung manager. Pero po nung kinausap ko po si Miss Angie at pinakausap ko po sa manager, sinabi ko po sa kanya na from Leader News, tutulungan po nila ako. Ayun po, parang sinaniban po ng mabuting espiritu. Bigla pong nagbago. Biglang bumait. Bigla silang bumait nung sinabi mong binabantayan ang isyong ito ng Leader News Philippines. Yes po. Sabi ko po, sabi po ni Miss Angie, binabantayan po ng Leader News yung issue na to at kinausap niyo na po ang DTI through Mr. Nathaniel. Yes. Ayun nga po, parang sinakian ng mabuting spirito, bigla akong bumabait sa akin. Mabuti on naman. On the spot po. Apo. Yes po, on the spot po. Sinuli po nila yung pera ko. Nako, mabuti naman. So, yes po. Salamat naman at ganun po ang nangyari at yun naman talagang pakay natin na Ma'am Ivy, ano? So, yes po. Sa mga nakikinig po sa atin, nanonood, may mga similar na problema, kayo po welcome dito at Ma'am Ivy, salamat din po sa pagtitiwala sa ating programa na makatulong po sa mga problemang ganyan. Ano ho? Opo, iba po talaga ang power po ng Leader News. Natakot po yata sa atin. Maraming salamat po. Ma'am Ivy, salamat din po sa inyong tiwala sa amin na nagkaroon kami ng pagkakataon na makatulong po sa inyo, Ma'am Ivy. Thank you, Ma'am Ivy. Opo, maraming salamat po sa tulong niyo. Mabuhay po kayo, sir. Thank you, Ma'am Ivy. Thank you. All right. Salamat po. All right, thank you. Okay, si Ma'am Ivy Puso, mula po sa Bataan, na dumulog sa ating programa sa kanyang problema sa Mitsubishi Motors. Isinauli na po yung pera. Thank you. Thank you, Mitsubishi. Babait ka rin pala eh. Kami kasi rito, we're very, very diplomatic. But we speak your language if you wanted us to do so. Kapag ka may nagtitigas-tigasan sa harapan natin, mas matigas kami sa inyo. Pero pag mabait po kayo, mabait din po kami. Kasi ang prinsipyo po ng Leader News, if we can solve issues na nakaupo lahat, we will do it. No? So, yan. Ma'am Ivy, thank you ulit sa trust na ipinagkaloob niyo po sa Leader News Philippines. At may isa pa kaming isyong tutulungan si Ma'am Ivy, yung problema sa paligid niya na napipirwisyo po ng maraming langaw yung kanilang lugar. May inireklamo pa sila doon na ano ba yun? Piggery ba? O poultry farm? Na parang may may dilubyo na ng langaw sa paligid nila. Sige, isunod natin yan. Thank you, Ma'am Ivy. So, with that mga kaibigan, I think
boundary na po tayo. Boundary na po tayo ngayong Miyerkules po ng gabi. Accomplish po tayo sa ating tinutukang problema at reklamo laban po sa Mitsubishi Motors San Fernando. Sa issue lang po naman ng inilapit po ni Mama Ivy Puso. Kami po ay hindi po nagyayabang-yabangan para manira po ng kredibilidad ng kung sino-sino, pangalan po ng sino-sino. No. It's not our agenda. Sa amin po, focus po kami sa issue. Tuto po kami sa issue lamang. Kung anong pinag-usapan yun po, doon po kami. And we thank Mitsubishi dahil ginawa po ninyo ang dapat. Isauli ang pera sa ibinayad na dapat serbisyong ipinagkalaw po ninyo but you failed to deliver. Pero okay na. Ayos na. Thank you. Sana next time, yung mga paglilingkuran po ninyo ay wala nang ganong issue. Okay? Sana. Sa ngalan po ng ating mga reporters na nagtyagang mag-report sa ating palatuntunan, nagtyaga maghapon magbantay sa kanilang mga beach, Nolan Ariola, Jojo Sikat, si partner Hil Tamayo sa Tacloban City, si Dryan Chamorro sa Laguna. Thank you all guys. At salamat po sa mga nanood sa ating palatuntunan. Baka may mga pahabol pang pagbati. Sino pa? Yan. Sige. Yan. Si Angie Puso. Thank you. At siyempre sa ating dalawang piloto sa studio na nagpapalipad ng matayog ng Leader Knows Philippines. Thank you guys. Engineer Oliver Licop and Theo Villamil. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader Knows Philippines, ako pa rin ang kamaong asero si Errol Nakame. Maraming salamat. Thank you so much and God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.